Mababasa man tong cellphone ko, day. Walang tao yung aking live. Ha? Walang tao ang aking live. Ay, 12 people. Thank you guys. Ayan, cleaning. Linis kami ng labas. So, Dun. Dapat pala din, nagdala tayo, diba? So, day. Patungan ito, day. Yung pasandalan ba, day? Ay! Sorry, guys. So, wait lang. Ayan. Linis time. So, diba, guys? Kita nyo ang aming trabaho. So, hindi na plus ko dito. Day, marka mo? Ha? Marka mo? Anong marka? Ay, yung patungan mo, Anday. Oo.
nakaharap sa CCTV yung aming camera, guys. So, type kayo, guys, para alam po kung sino yung nagtsaan. Ayan. Maglinis-linis tayo na. Saan to? YouTube? YouTube to? Ano? YouTube? Ay, nako. Talikod tayo sa ano, camera. Sa CCTV. Yan. Ay, but. Sorry, makakapagsalita na naman ako ng hindi ayos. Kailan tayo nag-COVID, guys? Ha? Kailan tayo nag-COVID? Kailan? Ha? May bisita?
Ay, wala pa dito yung batang, ay ano, yung bahay sa kabila. Dito. Wala. Puro lalaki. Ilan? Hindi sila magkakasundo. Mag-anak sila ng ano, ng lalaki ng katulog. No? Lalaki. Puro lalaki. Wala nang tutok sa mga dito sila. Dito ang people. So, dito naman tayo guys. Ganyan lang ang buhay. So, saan tayo nakaharap? Dito tayo sa may gate. Tapos ko may gate. Ang laki na nito ba?
Ano, Day? Hello guys! Dito, walang hello, guys. Ang ano naman mag-ano? May marka-marka. Sino to? Linis kami, linis time, linis time. O, di ba? Paikot na sa bahay nila. Nandito na yung hinahanap ko, Day. Ayun o, yung ano ng gawa. Ito. Sabi ko sa'yo, kulang ng dalawa eh. Ayun o. Ako. Tapos, ako. Sino ba makasama ko? Kasama ko ba? Hindi ko alam na, Day. Tinamuo na nutong na bang ano ni Timay? Kape. O, diba? Tapos sabi niya, hindi tayo talaga naglilinis ng labas. Hindi nakita ko yung ay, sir. Sir. Wala yatang ibang magkain na yun. Hindi ko siya nakita. Mahina na ang ating buka. Ang nakakaputok ang mga kasama niya. Ano yung mga pambutin yung pinaglalabas ng Pinoy. Feel niya. Feel niya lang. Ano lang? Feel niya lang. May party dyan, mamaya. Naglilinis sila. Wala namang party. Talagang pag Friday, nagtutubig kami. So, ayun o. Ayun. Meow! Hi, Dayan! Tapos nalaglag ang cellphone ko, di ba?
Ayan ang bahay nila, Sis Johnny. Oh. Ayan ang bahay nila sa labas. So, paano ba itong gagawin ko? Tapos ang camera, sabihin sa akin, loko itong mga katulong ko na to ba? Pakita ko sa iyo ah. Ayan yung labas nila. So, ayan. Bahay ng aming lalaki. Diyan natutulog yung aming lalaki. Wala kasi yung sasakyan kaya maglinis kami. So, ayan. Dalawa. Tapos, tatlo yung nasa labas na sasakyan. Ayan ang kabahayan nila. Ayan. Tinor talaga kita, Sis Johnny. So, ayun may sasakyan pa doon. Pito ba sasakyan nila? Doon yung swimming pool. Doon naliligo si Dayan. Ayan yung kanilang stage. Ayan, tama na nga. Uy, diatay. Tapos iharap kita doon, oh. Ayun ang, ano, ayun ang, nakita niyo yung CCTV? Asa na ba yan? Diyan na lang yan. Pag nakita kayo sa CCTV, mag-hi ka na lang sa CCTV, ha? Sorry. Kala ko yun sa likod ko. May sinasabi sa Sis Johnny, Sis ko, ay ano, ano sinasabi? Sorry naman, hindi ako nagtitingin ng comment.
ilaw. So, hindi pa tapos. Baka may nabasa. Hindi pa naman ako nakapunta dyan. Hindi, dyan sa ano, sa may... Saan? Saan, sa may ano. Wala na dyan lang naman ang ano niya. Wala Huwag tuloy. mo, ano, para plate number. Naglinis tayo ako ng ano. Tanggalin lang yung mga ano tayo. Ha? Tanggalin lang yung mga... Ano nangyari sa ilaw? Dumi dito, oh. Hindi talaga dyan. Kasi dyan naglinis lang. Hindi ko kasi dito. Yung tapak-tapak pa ng paa. Ano yung makikita? Dito dahil. Oh. Halipin mo. Dahil bukas na dahil. Gabi na, tanggalin tayo yung basura. Okay na yun. Magre-reklamo yung sitingin sa PNB. Ano ko kasi talaga pala natin? Sinakay ko nga yung basura doon. Ngayon, na-consummate pa siya ba si Ate na? Alam mo, anong oras pa sila nag-sit kayo? Tapos oras lang kayo, hindi na nasa lang mo. Di ba, inaanap mo mo pag ano mo ikakain nila? Hindi ka naman tinutulungan ng... Di ba tinawag? Oo. Ano sinabi mo, nalilis ka na ba? Tapos bakit daw nung bakit doon ka kasi kahapon di ba nag-stay sila ng sinura ko sa kapatid hindi lumalabas? Oo. O, paano mo lilisin mo? Nakaligain kita. O, ano oras sila nag-stay kahapon? Sabay-sabay. Pinata, ano ko sumalit kahapon? Kailangan araw-araw yung ano yung CR. Samantalang doon sa trabaho ko, hindi na kailangan. Kasi nabunga na sila dahil. Yung CR niya, hindi naman natuloy. Ano? Yung CR na, hindi naman ito yung ano yung buo. Ano lang yung bukasan lang ng dito, tapos map lang. Yung ano lang yung may maamoy siya. Daming ano. Di ba naman makita yung ginagawa natin? Ano ba yung masabi ito mo na siya? Alam. Ano naman yan? Tinagod mo na nag-ready na eh? Tinagod mo na nag-ready sa labas? Dapat sinabi mo. Kailangan mo pag-ano. Nasa layasan na eh.
Ngunit ito, sabi ko, bakit? Kulang pa ba yung ano? Isang bilis lang hindi mapuntahan yung kwarto ng anak mo. Tulog na yan? Ano talaga yung gusto ko sa kama ba? Ano talaga pa? Ano yung mga yan? Ito dapat sa Friday may day off kami. Isang araw mo, sa isang linggo. Wala naman day off. Gano'n din yung mga kasi malinis eh. Uy, Dayan. Ay, ni Johnny. Uy, Dayan. Nagsumbong na naman yan si Taba. Kaya ganyan. Patayin mo muna yung tubig. Hindi ko maday mahawakan dahil. Nagsumbong yun, kaya ganun. Ang alam mo sa lahat Dito yan sa bahay. sa lahat ng mga kwarto, yan ang gusto na kasi niya na malinis yung si Arlene para finish yung si paalis lang yun. Ano daw? Ano yan, Manay? Naglilinis kami. Dito to sa bahay, nagtutubig. Oh. Andito pala daw si ano daw, oh. Andito pala, oh. Andiyan pala. Andiyan pala siya. Akala ko wala. Ano, ito, paupo ko lang.
naglakad-lakad naman siya.